Nakailang araw na tayo. Nandito pa rin tayo sa ACQ. Pero okay lang. Let's make ourselves productive. You know what, guys? Welcome back to my channel. But before we start, I'd like you to subscribe, like, share, and ring the bell. Okay, this time we're going to tackle our fifth lesson. Our fifth lesson is about anger. So, di ba last time we discussed about the different kinds of emotions. So, as a review, we have 4 emotions, but we added one more emotion, which is the no or blank emotion. So, we have the joy, masaya, the sad, which is malungkot, and then we have anger, which is galit, and we have fear. So, we have tackled fear. This time, I'm going to teach you about the passion of anger. Galit. Paano ba magalit ng isang tao? Ang tao pag galit, hindi nakasmile, di ba? And as much possible, hindi dapat nakikita na ang muscle mo dito ay nakaangat o nakikita ang ipin. Dahil pag galit na galit ka, ang tendency mo talaga ay sara mo at itikom mo ang bibig mo, puwera na lang kung nakasigaw ka. Okay? So meaning to say, you have to control the opening of your mouth, and at the same time, you don't show your teeth except when you are shouting. So yun po ang parang tip ko sa inyo pagdating sa anger. Okay, ano bang unang tip pagdating sa anger? Ang unang titingnan natin pag tayo ay nagagalit ay ang mata at ang ating kilay. Sa teatro, malalaki yan. As I told you, in theater, it's always, exaggerated. Kung baga sa Tagalog, overacting or OA. But on frame acting, small movements lang. Ang gumagalaw lang dyan, kilay, mata, at may technique tayo, sinasabi naming grinding of the teeth. Ipin, gagrind natin. Okay? Para makita natin kung paano galit pagdating sa frame acting. Okay? So, parang ganito. Pag ikaw ay galit, ang focus mo ay ang tinitingnan mong taong kinagagalitan mo. So, hindi ka dapat pipikit. Nakatingin ka lang sa mata niya. At the same time, iaangat mo ng konti ang kilay mo. Parang ganito. Pag galit ka. Okay? Pagdating naman sa galit, pagdating sa theater, kasi malalaki, ang ginagawa namin galit dyan, kasi pag ito lang, manipis lang ang pagpakita mo ng galit, hindi ka makikita doon sa big stage. So pag sa theater, ang galit namin ay ito. Doon mo na ilalabas ang ipin mo para makita na talagang galit na galit ka. At the same time, yung facial expression mo ay malaki. Ibig sabihin, loud or OA. Because you are on theater. So it's more like this, parang ganito. Okay, nakalabas ngayon ang ipin mo. Because you're on theater. But when you're on frame acting, maliliit lang din ang kilos natin. So ang technique natin pagdating sa frame acting ay parang ganito. Nakatingin ka lang, hindi ka pipikit sa kinagagalitan mo. Taas mong kilay mo ng konti. Sharpen your eyes, yung focus mo sa eyes mo. Kasamang kilay. At the same time, one technique. Para makita niyo yung muscles dito pag framed ka, pag galit ka, pakita mo na parang ang tawag natin sa Tagalog, nanggigilait. Diba? Gigilait ka talaga. Ang technique dyan is to grind your teeth. Yung ipin mo, i-grind mo para makita yung muscles mo dito na gumagalaw. Parang ganito. Pwede kang tumuro.
Yung tip natin, acting is not acting at all. You just have to display the emotions that you have inside, that you're feeling inside, so the audience could appreciate the real emotions nasa loob. Kung galit ka, ang emosyon mo na ilalabas ay talagang galit na galit ka. So, paano ba dito sa basic acting? Paano ka ba humugot ng emosyon? Natural lang. Lahat ng mga tao nagagalit. O kaya nagalit na. So, mayroon lang degree ng galit. Mayroong galit na galit. Mayroon namang hindi ganong galit. At mayroon namang mild lang ang galit. Okay? Punta muna tayo sa theater. Pag galit na galit ka, ang movements mo is somewhat like this. Okay? Sa theater, inilalabas mo yung malaking emosyon mo. Para makita ko nasa likod na likod ng theater. Kasi malaki talagang ating stage. But on frame acting, pag galit na galit, ganito. Without even an apology sa lahat ng abala na ginawa niyo, and without even an acknowledgement galing sa kanya at sa iyo sa lahat ng mga katarantaduhan na ginawa niyo sa akin. Kilala niyo ako. Yan na yung anak mo, papasukin mo na. Hindi! Minsan na niya ako sinuway. Sinabi ko sa kanya, hindi siya makakatulog sa bahay nito. Layas! Binalaan na kita. Sinabi ko sa'yo na hindi niya ka na makakatungtong sa bahay nito. Mula sa araw na to, wala na akong anak. Maging ang magiging anak ninyo, walang pakikinabangan sa amin. Layas! Wala kayong mga utang na loob. Layas! Medium lang galit mo, parang ganito. Pero ano ginawa niya? Trinayro niya ako. Alam mo, Bernard, alam ko kung anong problema mo. Gusto mo mag-ceasefire ako. Kami ang susundin mo. Hindi ganun kadaling gusto ninyo, Mama. Ah! Sabing kwensa! Isang beses ka lang susuway sa amin! Hindi na kita tuturing isang anak! At hindi ka na makakatungtong sa bahay nito! Intindies! Nasa frame ka na gusto mong magalit pero mild lang, parang ganito. Ang tatay mo kasi, hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Kung hindi dahil sa akin, mamamatay siyang kriminal sa loob ng kulungan. So doon tayo humuhugot ng ating emosyon sa mga natural experiences ng buhay. Lahat tayo nakaka-experience ng pagkagalit. Marami tayong kinagagalitan. Marami tayong mga naobserbahan na kung paano ang tao o ikaw magalit. Kapatid mo, tatay mo, mga ibang tao, mga kaibigan mo, paano sila magalit. At isa pang tip, kailangan, di ba sabi ko sa'yo, you have to be observant. Ngayon, kung meron kang paboritong artista na nakikita mo sa TV, i-mirror mo yung actions niya. Gayahin mo siya. Di ba may sasabi, idol ko yan, ang galing umarte niyan. Karamihan niya ginagaya, di ba? Kaya nga mayroon sinasabi tayo mga impersonators. Yung mga impersonators are also actors. Di ba? Ginagaya nila or mini-mirror nila yung mga idol nila. Tingnan mo kung sino ang paborito mong artista. Tingnan mo kung paano siya magalit. Panuorin mo siya sa TV. Gayahin mo. I-mirror mo. Tapos, pumunta ka sa sarili mong mirror at i-acting mo yung natutunan mo sa movements niya. So you have to be observant. You have to pick up the acting skills ng mga idols yun. So ngayon, idadagdag ko na sa inyo ang sinasabi nating preparation. Okay, di ba yung una, mayroon tayong focus, yung tinuro ko sa inyo, focus. Number 2 is attitude. Sa past lessons natin. Number 3 is confidence. Hanggang dyan pa lang tayo sa lesson number 4 natin. Ngayon, we're going now to preparation. Okay? Ihahanda natin ang sarili natin para doon sa i-deliver nating emotion. Napakahalaga ng preparation. Parang bilyar, di ba? Ang bilyar, pag nalalaro ka ng bilyar, kailangan alam mong preparasyon para may tama mo o kaya
Matama mo yung bola at may pasok mo yung pinatatama ang bola. So, ang tawag doon is preparasyon sa bilyar. Pareho lang din ng concept niyan pagdating sa acting. You really have to prepare yourself. So remember, meron tayong focus, meron tayong attitude, meron tayong confidence, meron tayong ngayon dinagdag na preparation. Okay? Preparation is part ng paghugot natin ng emosyon. So katulad ng paghugot natin ng anger, mag-iisip tayo ngayon, mag-internalize tayo ngayon, saan ba ako nagagalit? Kailan ba ako nagalit? Aalalahanin mo yon. I-prepare mo sarili mo bago mo i-deliver yung lines. So nakakahugot ko ngayon ng emosyon. Nakakahugot ang isang artista ng emosyon dahil doon sa past experiences niya na i-prepare niya ngayon para i-deliver. Okay? So susunod natin after preparation, we have what we call respect. Respeto. Respeto sa character. Respeto sa pinoportray natin na character. Kasi kailangan i-portray natin yan ng maganda at maayos, believable. An actor should be believable. So you have to respect the character na binigay sa inyo. Ihuli natin ay ang perseverance. Ang perseverance, ibig sabihin, matyaga tayo. Kailangan ng isang artista matyaga. Lahat ng bagay na papag-aralan, lahat ng mga bagay na papagtyagaan, matyaga ka pagdating sa set, matyaga ka sa pag-memorize ng lines mo, matyaga ka sa pag-aral ng character, matyaga ka sa lahat. Meron kaming usually sentence na rin-recite dyan para maalala namin yung lahat niyan. Ang sinasabi namin parati at lalagay namin sa utak namin ay, for actors can play its role properly with passion. Again, for actors can play its role properly with passion. So anong ibig sabihin noon? For represents focus. Actors represent attitude. Can represents confidence. Play represents preparation. Role represents respect. And properly and passion represents perseverance. So, kumpleto na natin. Tandaan nyo yung word na yon. For actors can play its role properly with passion, representing focus, attitude, confidence, preparation, respect, and perseverance. Gusto ko munang i-shout out si Von Jedrick Aguilar. Jedrick, maraming salamat for watching and following our vlogs. And again, I still want you to participate and send some of your videos to us. Maraming salamat. And for those na interesado, na gusto pa ring matuto dito sa ating mga lessons, you could also send your videos. Pag-aralan natin. Okay? Before I end, I want everybody to subscribe, like, and ring the bell. See you soon.